ganing bati tagnang za. Gaman na itong buhok mo. Na bagong gupet. Yeah. Yeah. Pero kay murag alimuot na jud kaayo. So actually, bago pa lang jud ko human og klase sa mga bata diri sa amua. I volunteer myself na mamahimo ko nuhay kung maestra because so you know, walay opening sa klase sa mga bata and I decided to participate and volunteer myself para nila para ma-share up na ako kung unsa akong mga nakatunan. Pero in fairness, dili siya lalim. Grabe as in. So karon natripingan na sa akong kaugalingon kay wala na sad ko'y linaw. So tubagon na nako ang inyong mga pangutana nga pertinang dugaya. So the first question is came from kasi ganito nakalimut ko da. Basta kani ano siya nga pangutana. So unsa na ko pag-move on ko? So, here's the first question. Unsa man pag-move on kung ang imong gusto imong silingan? Oh my God. Seriously? So, Nanong ka mga Pinoy sa? Nanong sa kadako sa kalibutan? Nanong silingan pa man dyan atong maibkan? Nanong silingan pa man dyan ang magpapitik ng atong dughan? So, Christine, so, sa imong pangutana, I think, kung tagsa-tagsaon na to pagsabot, naibgan, so it means, wala mo nagkauyab. So, nasakit ni siya. How to move on kung ang imong gusto imong silingan? Wala dyan mo nagkauyab. Dapat dawaton ni mo ha, wala mo nagkauyab. So, sakit uy. Mag-move on ka nga, di mo uyab. Ginahan ka na. Masa may move on nga, di man mo uyab. Wala karapatan na mag-move on. Sarap, joke lang. So, Christine, so, first is, you need to accept na naibog kag silingan, okay? Second is, in terms of moving on, as we all know, moving on, it's a very long process. It's not really easy, right? So, grabe, diligin na siya sayon, step by step. So, sa imo nga, I think, sa akong part is, sakit, pero okay. Why? Sakit siya, of course. Silingan good mong duha. Natural, makita ni mo siya, diba? So, sakit siya kayo. Labi na di ka tagdun, my God! May pabuthang atop. Madyong pabutan. So, dili. Siguro, nasa advantages o disadvantages. Ang advantages niya is, as we all know, kita mga babae, dagan kinag mga churba-churba sa atong mga huna-huna, diba? Sabi na, mana dahil nanabakasyon, uyab, nag-unsa na ka, Sharon, kinsa na kayo mga kapulog. So, oh my God, ano naman yun? Rapid talaga. Kanang, so, mas maayo noon kung silingan mo kay mas updated ka niya. Kasi kung wala, di ba, magunhuna pa ka. Nagunsa ka, Sharon, napatay. Mas more siya. Pero sa ako, kung mag-move on ka, it's a combination of willingness and optimism. Dapat, willing ka na mag-move on ka. Dili lang kay, musulti ka nga ginan kung mag-move on. Pero, wala ko gibuhat, diba? Wala. Wala sa ingon nga. Puro sa tao istorya, wala to sa buhay. Pero I know, Christine. Kay baw ko nga, bisan wala pa ko kailan ni mo, wala jud ko kailan ni mo, I know. Daghan pa kay kag makitan ng mga tao dito sa kalibutan. Kaya, open your mind. Open your mind, open your mind, open your mind, open your heart. Daghan kay kapilian. So, I think, tatapasin siguro kay ka para magkaproblema na. Mayroon na yung silingan eh. Sabihin na yung silingan. Ako pa rin mo. Bakit ano mo nga? Para lucky. Dede tao. So, I hope, Christine, na kayo nakatunan ako. I hope sad na maka-move on ra ka. Muna akong ginanin mo nga. God knows everything. So, siya rin nakibaw kung kinsa jud para sa ato. So, kung na-inlove ka, okay, feel the pain. Accept. Na-inlove ko. Naibog ko. Kung sa may
sayop sa naibog, di ba? Wala. Pero kung ginahan ka mag-move on, willingness. Willing ka nga mag-move on ka. Ginahan ko mag-move on ko, okay? Kaya mga tao, makatabang rin na sila, pero the decision is kita. Kita na agad natin ang decision. So, thank you, Christine. Thank you sa pag-request. Thank you sa pag-comment po. Don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel. Hindi sayang mambabalak. So, thank you so much sa mga more ng tanan ako. Ako rin na yan ang tubagon, ha? Medyo busy-busy si Teacher Jury kay actually tulo-tulo na sa kudere sa amo. Okay, thank you so much. Love lots.